Magandang umaga po. Ang aking pong tula ay pinamagatang numero. Init ng araw, lamig ng hangin, liwanag ng buwan, kislap ng mga bituin, mga gamong-gamong naglalaro sa gitna ng dilim, mga paru-parong nagsasayawan sa ibaba ng lilim. Isa, dalawa, tatlo. Alam ko gasgas ng mga linyang ito. Bakit? Tila gusto kong magbilang ng walang hangganang numero. Aantayin matapos na. Sa kunang ito. Sa kunang nagbibigay takot sa mga tao at nagpapahirap sa mundo. Paano nga ba nagsimulang epidemyang ito? Bakit? Ano? Kailan? Saan? Hindi. Hindi ang iyon ang tumpak na katanungan. Kundi, sino? Ang dating mundong punong-puno ng pagmamahalan at tawanan, sa isang hingat kisap mata, bakit tila nag-iba? Huminto, naglaho, gumuho, punong-puno ng pangamba. Nararapat lang ba na tayo ay magdusa? Mga tao ay nagkakagulo na. Hindi na alam kung saan kukuha ng pagkain maibigay lamang sa pamilya. Mga trabaho ay nagsara. Sambayan ng Pilipino tumutulong na ang luwang mahirap. Ang maging mahirap, hinanain ng bawat isa. Ating mga bayani, doktor, nurse, sundalo, pulis, handang magsakripisyo makahanap lamang ng lunas sa sakit na ito. Handang sumabak sa laban ng walang kasiguraduhan, mga kalabay di makita. Hindi mawari kung sila'y nahawaan na. Heto tayo ngayon, nagrereklamo dahil hindi makalabas sa ating mga tahanan. Mahiya ka naman sa sarili mo. Mahiya ka naman sa mga taong nagsasakripisyo. Di magawang yakapin ang kanilang mga mahal sa buhay, hindi magawa. Tumutulo na lamang ang kanilang mga luha at kitang-kita ang hinanagpis sa kanilang mga mata. Hindi nyo ba naiisip? Hindi nyo ba napagtatanto? Hindi tayong gumawa at lumikha sa mundong ito. Bumalik na ang sigla sa mga alon ng ating karagatan. Mga ibon ay malayo nang nakakalipad sa ibabaw ng bughaw na kalangitan, na silayan na muli ang kislap sa mga mata ng ating inang kalikasan. Siguro nga hindi na tayo kailangan ng mundo. Siguro nga nararapat na lamang sa atin ito. Nagkulang tayo. Naging makasarili tayo, oo, at naging magtotoo. At yun ang totoo. Paano masusolusyonan ng problemang ito kung tayo mismo ang kulot dulo ng epidemyang ito? Ibang lahi, lintik, tigilan ang paninisip. Simulan na natin ayusin ating mga sarili. 4 hanggang 10. 4. Nadaba ka, bumangon ka. 5. Natatakot ka, huwag kang mangamba. 6. Napagod ka na, pues magpahinga ka. Basta huwag kang sumuko. 7. Andyan ang Panginoon. 8. Panalangin natin ang tanging sandata. 9. Naway sa pagtatapos ng mga numero kasama nandito, kalaki na dito, ang masalimuot na panaginip na ito at ang panghuli pang 10. Umiti ka. Kumapit ka. Dahil merong isang taong handang umalalay at hindi tayo kailanman iniwan, at handang yakapin ang makasalanang mundong ito. At yun ay si Kristo. Si Kristo lamang ang ating masasandalan sa mga oras ng pangangailangan nito. Naway maging aral ito sa ating mga Pilipino, na tayo mismo ang ating sarili ang problema at hindi ang ibang tao. Tayo mismo ang pulot dulo nito. Huwag tayong sumuko, magtulungan, magkaisa para ang epidemya ay mawasak na. Sana'y maisip niyo ito. Yun lamang. Maraming salamat po.